Magandang hapon mga moms. Hello sa inyo lahat. So it's another day dito sa Inaguan Farm. And kami lang ni Mario nandito. Dumating sila Mars. Tsaka si Pards. Pumunta sila rito para kumain po ng itlog. Hindi ko alam kung anong merong itlog sa Inaguan. Wala sa ibang lugar ang itlog. Yeah. Si Argel kasi ay nasa taas po. Meron siyang seminar. Diba? Seminar ba yun? May seminar yun. At syempre maulan-ulan ang ating panahon. Isa to sa mga panahon talaga, no? Pag ito yung klima, parang mas masarap na humiga. And all. Argel! Asan ka? Kasi si Argel ngayon, meron siya... Bakit? Guys, follow natin si Argel TV kasi makikita niyo yung kanyang mga YouTube channel. Kakaiba po yung mga ginagawa niya. Iba-iba. Nagka-tumbling po ako. Hindi kasi meron siya seminar sa taas. So nakikipag-usap siya. Hindi ko alam na patapos pa lang pala. Ayan. Kamusta na yung managerial natin? Guys, please follow me on my YouTube channel, guys. Actually, may pinapagawa ko sa bahay. Kaya ina-upload ko rin sa sa YouTube. Oh. Ay, makaroon ulan naman. Ngayon na, okay na ngayon. Kasi ipoponto ko yan para pag uwi ko na Manila, meron akong mga i-upload. Ay, sakaroon kay ulan, kay Nopo. Pwede na. Ato na iganid. Pwede rana. Mas gusto. Follow mo ko sa YouTube channel, Ayan o, yung nasa link. Ayan o, ayan. Yan. Tapos kagabi kasi, nakakatawa. Ay, natulog ko na kaagad. Siyempre meron akong, buti na may kaibigan akong bangbangera. Nakapag-burger kami. Ayan. Marian Ambisyosa po. Bangbangera, hindi Bembangera. Bangbangera. Ilang kilo ang lilitsunin mo sa birthday mo? Walang lechon na magaganap. Magluto lang tayo. Kaya 100 kilos to. Ayun. Uy, hindi. Parang feeling ko 94 na lang ako. Talaga? 94 kilos ako. Follow dyan na po yung kanilang mga YouTube channel, mga moms, kasi nandun yung buhay namin. Dalawang lechon. Sa'yo, birthday mo dito. Wala desisyon kayo. Ano kayo may birthday? Kayo gumastos, bala kayo dyan. Sabi ko nga, pagdating ko ng Taiwan, magpapapsikel lang ako. Taiwan pala siya? Oo. Kayo, kailan kayo mag-honeymoon sa ibang bansa? Hindi, lang kami sa labas ng bahay. Ha? Oo, kasi si Mars tsaka si Pards po, kung ninyo po na itatanong, meron silang panibagong plano. And yan yung kanilang goal next year. Ha? Yan yung kanilang goal next year, ang magkaroon ng panibagong bahay at lupa. At least sa inyo na yung lupa muna. Lupa lang muna. Dahan-dahan, lupa muna. No, ano yun? Ibig sabihin lang nun kasi pag ganun yung mga tao, may mga bagay sila na gusto na rin nilang gawin sa sarili nila, pero hindi nila magawa. Pero ba't nagagawa ninyo? Kaya sila nakakapagsalita ng hindi magawa. And that's okay. Kasi ako I really admit din, kung minsan, halimbawa, nakita ko na, ay, bakit si Marian nakapanlalaki? Ba't ako hindi ko magawa? May pera naman ako. Doon ako, yung ganun feeling ba? Yung may mga bagay kang gustong gawin, pero hindi mo magawa. Pero pag nakita mo sa kanila, naiinis ka. Hindi, naiinis ka. Bakit sila nakukuha nila? Ginagawa ko rin naman. Diba? Ganun talaga. Kasi sabi ko nga, kaya ko naman magbayad. But yung ganun ba? Diba? So ganun din yung kina Mars. Kaya nagagalit sila. And that's okay. Ibig sabihin lang, maganda yung takbo ng takbo ng iyong buhay. Congratulations. Siya na may bagong lupa. Tayo ng ulan! Ha? Ha? Maliligo ka? Si Maria nagjo-joke na naman po. Maliligo daw siya. Hanapin natin si Rhea. Si Rhea naman po ay nasa baba kasi meron pa siya panibagong ginagawa. Hi mga moms! Good afternoon. So it's time to pack my things again. Uwi na po ako ng Manila. And for some reason, doon po muna ako. And sa mga gusto po magtanong, yes, iiwan ko po muna ang aking tindahan. Aalis na po muna ako. Kailangan ko po munang gawin at asikasuhin ang mga dapat kong gawin sa Manila. Dahil this coming October 17, nandiyan kami sa Taiwan. So magkita-kita po tayo dyan. Sa F4, kay Daumense, magkikita tayo. Maniwala ka sa akin. Kailangan kita makita. Sayang lang kasi si Sanchay, hindi ko na siya makikita. Kasi
She's busy the... Ayan. So kasama ko po ang road trippers. Ayan. At sana po, click nyo yung notification bell dito sa ating YouTube channel para po lang sa ganun ay maging updated kayo, no? At lagi kayo manonotify regarding sa aking mga upcoming videos. Yan. So ngayon po mag-unpack ako ng aking mga gamit. So mostly sa mga damit na dala ko is yung mga ginamit ko rin, sinuot ko rin po sa Thailand and sa aming Hong Kong trip. Yan. Kasi syempre kailangan may mga pang-outfitan tayo doon. Pero wala na tayo, less na tayo ng budget para sa pagbili ng bagong outfit. So okay lang naman. Ang importante magkaroon ka ng bagong memories. Diba? Your friends. Ganon. So I will be there. Yung iba dyan makikisip, ang yaman naman ni Momshi, patravel na lang. Akala nyo lang po yun. Pero sa totoo lang, ang dami ko pong gastusin. Ang dami ko mga hidden, mga hidden problem, pero pa-smell lang po ako. Na gaya nga nasabi ko dun sa aking live kagabi. Ano man tong ginagawa ko na pagpapasaya sa sarili ko, I deserve this. No? I deserve this para sa akin. Especially now, it's October, month ko na October. Maliban sa mga malulungkot, maraming mga malulungkot na nangyari, maraming mga tao sa buhay, mahal ko sa buhay ang nawala sa akin sa buhay ko. Especially my mom. Gusto kong madagdagan ng mas masasaya pa, na iba pang masayang memory ang October. So, ngayon kung gusto niyo ako i-judge for doing this thing, go ahead, bahala kayo. I'm not here to please you, pero I'm just explaining myself. Pinangunahan ko lang, if ever, para nasa ganon, kung maisip nyo pa rin na magkomento ng maganda, okay na ako, kasi nakapagsalita na, explain ko na sa inyo. Makakasama ko ang road trippers, so din sa Taiwan, sa mga nandiyan sa Taiwan, see you there. Dala ko nga pala yung aking travel jacket. Diba? Ganda niya. Nabili ko lang yan ng ng sale. Nagdala rin ako ng terno. If ever. So meron akong long sleeves. Ito yung mga ganitong outfitan. Ito yung mga susuotin ko kapag papasok ng invitation. Para sa gano'n medyo presentable tayo. Para pag nakita tayo, mukha tayo may pera. Kaya sa mga iba dyan, no, na nagdadalawang isip na gawin yung mga bagay na magpapasaya sa kanila, it's because you feel guilty na baka ganito ganyan. No, wag po. Kasi if that what makes you happy, go ahead. Diba? Una sa lahat, hindi pagiging selfish yun. Pina-harvest mo lang din yung mga time na ikaw yung nagpapagod, ikaw yung naghihirap, no? To earn kung ano yung mga gusto mong gawin yan. Yan na, kumikidlat na. Sana lang walang bagyo sa pag-alis namin. With my road trippers fam. Dala ko ng short. Ayan lang nila mga short. Ito yung ilang mga salubong ko from Thailand. Ilalagay ko sa Amisa, Manila. Ay, wala tayong dyan, no, rep magnet ng Thailand. Napuno na pala tayo. Ayan. Siyempre, I also have my laptop. Yung laptop here. Ala, yung passport ko pala. Buti na. Ay! Buti na lang. Yung passport, naalala ko. Buti ko pa maiwan. Shit. I have to bring my laptop kasi located transfer po yung aking mga ibang files. See you there. So soon maglalagay pa ako ng ibang mga gamit dyan na pwede ko na ilagay at ikabit. Kasi 7 kilos sa laman ako. See you there, mama, to my
Mama MJ, Planty, see you there. Kaya, lock muna natin. Kung kailan ako babalik, wala pa pong kasiguraduhan. Hindi ko pa sure kung kailan. No? Pero syempre, since nalalapit na rin yung aming December Christmas party dito sa Hinaguan, we have to prepare. And kami yung grupo last year na nag-champion. Ngayon, different group naman. So, gusto ko at least kahit paano maging consecutive yung aming pagkapanalo. Yan. Okay? So, magkita-kita tayo sa Taiwan. At syempre, huwag natin kalilimutan ang aking napakagandang neck pillow.